And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Magfubo pala ang boyfriend ko at ang childhood friend niya na nakipag-close sa akin. Hi DJ Rocky. Kahit pala legal kayo both sides, pag ginustong magloko, ay magloloko. Itago mo ko sa pangalang Angel. At ito, ang aking secret file. Naging kami ng boyfriend ko noong 2014. At nag-umpisa kaming mag-live-in sa taong 2018. Nag-live-in kami by choice. At doon kami nagstay sa side ko. By the way, isang seaman ang boyfriend ko. At ako naman ay isang government employee. Sabay kaming graduate ng college. At habang nag-uumpisa siya sa pagtupad ng mga pangarap niya, ako naman ay tumutulong sa kanya financially para may panggastos siya nung nagre-review siya para sa board exam. Tsinaga akong mag-online selling. At ang kinikita ko ron ay ibinibigay ko sa kanya weekly. Ang katwiran ko noon, baka hindi enough ang perang meron siya para makakain siya ng maayos. Bukod pa ron, hindi kami magkasama physically. So pakiramdam ko, dahil malayo nga kami sa isa't isa, ay hindi ko siya naaalagaan. After niyang pumasa ng board exam ng 2014, ay sinama niya akong umuwi sa kanila para mag-celebrate. Pero may kakaiba na akong pakiramdam noon. Parang inatake ako ng anxiety. Ang daming tumatakbo bigla sa isip ko. Na para bang pakiramdam ko ay gumagawa lang ako ng istorya na ikaka-stress ko. Nung kami ay nakauwi na sa kanila para mag-celebrate, niregaluhan ko siya ng iPhone. Tiwalang-tiwala ako sa kanya. Na kahit nandun kami sa poder nila, pinapayagan ko siyang lumabas kasamang mga kaibigan niyang babae. At yung mga kaibigan niyang babae na yun, ay kinaibigan din naman ako. Kaya lang, yung iniregalo ko sa kanya na iPhone, ay bigla na lang nawala. Nawala nung lumabas sila ng mga kaibigan niyang babae. Yung phone na yun na iniregalo ko sa kanya,
na ipinaalala ko pa na ingatan. At ang sabi niya sa akin ay baka nalaglag sa bulsa niya. Lungkot na lungkot ako noon. Pero hinayaan ko na lang. Lumipas ang ilang buwan. Tinutulungan ko pa rin siya. Habang siya ay tumutulong pala sa iba. Sa tuwing nagkakahiwalay kami at umuwi siya sa kanila, nalulungkot ako. At pakiramdam ko ay masayang-masaya siya. Yun pala, lahat ng tumatakbo sa isipan ko ay hindi lang pala anxiety, kundi katotohanan. Tinatakasan niya ako para makipag-inuman sa mga kaibigan niyang babae. Girl's instinct. Meron ako niyan. Ang sasabihin niya sa akin ay matutulog na siya. Pero pakiramdam ko ay nagsisinungaling siya. Lumipas pa ang mga araw, natitiis na niyang hindi kami magkita. Kinakausap ko siya at sinasabihang magkita kami para magkasama kami at maibigay ko ang mga pangangailangan niya bilang lalaki. Pero lagi siyang may dahilan. Napapaisip ako. Pero kailangan tanggapin. Baka busy lang siya. Until kinaibigan ako ng childhood friend niyang babae. Siyempre, gusto ko rin maging close sa mga taong malalapit sa kanya. Dahil alam ko na sila ang palaging magkakasama. Dumating ang mga araw na may problema kami. Dahil nga malayo kami sa isa't isa. Nasa probinsya siya. At yung childhood friend niya ang naging takbuhan ko. Nagsasabi ako sa kanya ng mga problema na pakiramdam ko, may iba na ang boyfriend ko. At ang sabi ko pa, baka pwede niyang tingnan. Nagulat na lang ako nang magkwento sa akin ng childhood friend niya. Year 2015, sa unang sampa ng boyfriend ko, ay may natikman daw itong ibang lahi. Masarap daw. At pwedeng ulitin pa. May mga pagkakataon din daw na dalawa silang lalaki sa iisang babae. Nang malaman ko yun, halos mabaliw ako. Mas na-trigger ako. Ang tindi ng epekto sa akin mentally. At nakaapekto yun sa kalusugan ko physically. At ang chika pa sa akin ng childhood friend niya na yung ex ng partner ko ay nakakasama niyang uminom sa mismong bahay nila. Knowing na kilala ako ng pamilya niya. Nang malaman ko yun, nag-iba ang tingin ko sa pamilya niya. Sumama ang loob ko. Pero nag-effort pa rin ako para sa kanya. Hanggang sa dumating yung punto na umuwi siya sa akin. Pinagdudahan niya ako na meron akong iba. Then nagkaroon ako ng pagkakataon na buksan ang messenger niya. May kachat siya. At gusto niya na magkita sila
para mag-inuman. Nakakaguho ng mundo. Dahil imbes na suyuin niya ako, siya pa ang nagalit sa akin. At sa sobrang pagmamahal ko sa kanya ay nagmakaawa ako. Lumipas pa ang mga taon. Ilang beses na siyang sumampa ng barko. Ang dami ko nang nararamdamang mga pagbabago. Wala akong assurance kasi una, wala siyang plano para sa aming dalawa. Para sa future namin. Pangalawa, wala akong access sa social media account niya. Ang dami pala niyang sikreto. Samantalang ako, all out sa kanya. Simula nang maging kami, ay inalay ko yung pagmamahal ko sa kanya. At tanging sa kanya lang. Then dumating ang 2021. Nakasampa siya ng barko. Ginawan niya ako ng issue. Meron akong nakalaro sa isang game. At sinabi niya na may iba ako. 7 buwan niya akong binaliw. Na halos napabayaan ko ng sarili ko. At ang sarili kong trabaho. Nagmakaawa ako sa kanya na wala naman akong iba. At alam niya yun. Lahat ginawa ko para sa kanya para mapanatag siya. Lumapit ako sa childhood friend niya. To the point na nagpahanap pa ako ng hacker. Ma-open lang ang FB niya. At maimbestigahang meron siyang iba. Nung una, yung childhood friend niya na yun, binibigyan pa ako ng lakas ng loob. Until napansin ko na yung pamamaraan niya ng pananalita at pagkukwento sa akin ay para bang sinusulsulan ako na merong iba ang partner ko. Lantaran niya nang sinasabi sa akin na may iba na ang partner ko na taga sa kanila. Hindi ako nakatiis. Tinanong ko na ang partner ko ng diretsyahan kung totoo ba yung sinasabi ng childhood friend niya. At nabigla ako nang sabihin sa akin ng partner ko na oo, siya at ang kaibigan niya na kinaibigan ako ay magfubu. Yes, DJ Raking. Magfubu ang boyfriend ko at ang childhood friend niya. Nakinuklose ako. Sa loob ng 8 taon namin, 5 taon na pala silang pailalim, nagtitikiman. Siya pala ang hinahanap kong iba ng partner ko. Siya pala ang sumasapo sa pangangailangan ng katawan ng partner ko. Iyak ako ng iyak nang malaman ko yun. Nasabi pa sa akin ng partner ko na talagang tawag ng laman lang yung ginagawa nila ng childhood friend niya. Tinanong ko sila kung saan nila ginagawa. Ang sabi niya, minsan sa boarding house o minsan sa ibang lugar. Hindi niya na masyadong idedetalye at mas lalo lang daw akong masasaktan. At yung iPhone na ibinigay ko sa kanya ay ibinigay niya pala ron. Doon sa childhood friend niya. Na kahit ang sabi niya sa akin ay nawala. At aware pala ang iba nilang kaibigan sa ginagawa nila. Yung tipong alam lahat ng mga tao sa paligid nila na merong kami. Tapos, alam din nila na merong something. Yung boyfriend ko at ang childhood friend nila.
Gumuho ang mundo ko. Gumuho ang buhay ko. Iyak ako ng iyak. 5 araw akong hindi makakilos. At ang matindi pa rito, galit pa sa akin yung partner ko. At ang dahilan niya kaya ayaw niya akong mapalapit sa mga kaibigan niya ay ganito daw ang mangyayari, susulsulan ako. Ganun na rin yung friend niya. Galit sa akin dahil nasira ko raw ang pagkakaibigan nila. That time, iniisip ko kung saan ako nagkulang, kung saan ako nagkamali. Kasi ibinigay ko naman sa kanya yung buhay ko kahit na wala nang natira sa akin. Sa buhay ko, siya ang naging prioridad ko. Kailangan proper ako for him. Lumipas ang mga araw nang hingi siya sa akin ng tawad, and that time nasa barko pa siya. Nangako siya sa akin na ayusin namin pagbaba niya at babawi siya. Sobrang tanga ko, pumayag ako. Sinundo ko siya sa airport, nag-live-in kami. Almost 8 months nang hindi sumampa para makasama ko. At sa first 5 months na yon, halos linggo-linggo hindi lumipas na hindi kami nag-aaway. Nang dahil sa pagluloko niya. Nagkasundo kami na kakalimutan ko. Bumawi siya sa akin at nag-umpisa kami uli. Until December 2022, nabuntis ako. Nagbunga ang pagsasama namin. Meron pa rin akong trauma. Pero pinipili ko na lang magstay para sa anak namin. Dahil ayokong lumaki ang bata ng walang tatay. Sa ngayon, DJ Rocky, bumabawi naman siya sa mga pagkukulang niya sa akin. Inaayos niya ang relasyon namin. Lumayo siya sa mga kaibigan niya. Pinagsabihan din niya ang pamilya niya na hindi na po pwedeng pumunta ang mga childhood friend niya dun sa bahay nila para sa akin. Mahirap at masakit. Pero lahat kakayanin ko. Magpakatanga, magpakamartir, alang-alang sa aming anak. Magna 9 years na kami this September. Pero wala man lang senyales na gusto niya akong pakasalan. Pero handa naman siyang magpakatatay sa anak namin. At okay na ako dun. Siguro ganito lang talaga ang buhay. Sana ang mga lalaking nakikinig ngayon merong matutunan sa kwento ko. Manindigan ha. Sa iisang babae lang. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Angel. At ito ang aking secret file.